Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magpiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalog ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ng aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at manalagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling pagpakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Ay ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginawang kabutihan. Ipagkakalob sa inyo lahat ang siksik, tikdik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Berlin Palisok, White Tayo, Commented, Chile, Ariola, Pambrecol, Ayana Bisti, Jonix Binadin, Gerardo Jimenez, Anlin de Rosario, Andy Bonifacio, Fight Twin, Ruben Montanilla, Marlon Hoyo, Joel de Rosario, Pagkagat Nandili, Edis Commented, Janice Nolo, Arneliano, Pantaleon Rubis, Lordan Buo Commented, Arjun, Puod, Andong Kulogi, Aldon Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Alvin Mantanilla Commented, Rodel Ladra, Jasmine Amasia, Tripoli Commented, Nestor Ramos. Shoutout po sa inyo lahat sa mga baguhan po na hindi ko po nabanggit. Siya po kayo kasi hindi ko nabanggit po yung kanyo po. Siya muna kayo. Ang orasyon po ay upang hindi makagawa ng masama sa iyo. Banggitin ang pangalan ng taong masama sa 3 ulit po sa oras na ika-12 ng hating gabi. At saka isunod ang banggitin ang orasyon na ipatungkol sa kanya. Kung ibig ikulong sa ang espiritu sa taong kaaway ay kumuha ng isang bote at ihinga ang pangalan ng tao at isara. Banggitin ang wikang ito, sasabay sarado ang sabing buti at ibaon sa lupa at asahan patay na buhay ang taong yaon. Ito po napakaganda po ito na kung talagang gagamitin po niyo talagang yung napaka masama na tao na po. Huwag niyo pong basta-basta po gamitin po kung ang kasalanan po sa inyo ay malit lamang po. Huwag niyong ikon po. Patawarin po muna niyo to. Kung sobra-sobra po yung kanyang kasalanan, yun na po, gawin niyo na pong maganda sa kanya. Napakabisa po ito na kon po. Talagang gusto niyo pong siyang kon po gawa ng ritual po. Banggitin ang pangalan ng taong masama ng 3 ulit sa oras ng ika-12 ng hating gabi at saka isunod banggitin ang orasyon na ipatungkol sa kanya. Kung ibig mong ikulong sa ang espiritu ng taong kaaway at kumuha ng isang buti at ihinga ang pangalan ng tao at saka banggitin ang wikang isabay isarado ng sabing buti ang ibaon sa lupa, asahan patay na buhay ang taong yaon. Narito po ang orasyon po.
saktak, tarak, takrak, maksak, saktak, takrak, maksak, tak, saktak, takrak, maksak. 3 beses po, tapos ipon nyo sa buti na yung gagamitin kung talagang masamang tao o sobra-sobra na po yung ginagawa. Sana po pakiingatan po ito at huwag nyo pong i-share sa iba kasi napaka-delikado pong orasyon po ito. Ginagamit po lamang po sa mga masasamang tao, demonyo. Ito po maganda pong gawin po. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, sa pagsuporta, pagtulong po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe. Tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo na. Maraming salamat po.